you wanna know? Well, I've been thinking about you. Hi guys! Welcome back to my channel. At yes, morning na ako. At dahil morning na ako guys, gusto ko kayong turuan kung papaano maglagay ng harang or ng ads. Okay? Kung papaano maglagay ng ads sa ating mga videos. Kasi actually guys, yung mga video natin, ang nilalagyan lang natin ng ads ay yung 8 minutes pataas. Pero yung 8 minutes below ay si Whitey na ang bahalang maglagay doon. So ang lalagyan lang natin ay ang ating 8 minutes na videos pataas. Paano ang gagawin natin? Pupunta tayo sa ating YouTube studio. Okay? Ayan. Masyado mabagal. Ayan. Punta tayo sa content. Ayan, content. Ayan guys, meron ditong uploads. Pero to may mga ano na to, may mga ads na to. So, pupunta ako doon sa aking live dahil nag-live ako kanina. Nag-live ako kanina, yun ang pupuntahan natin. Lalagyan natin siya ng harang or ng ads. Punta tayo sa $sign. Ayan. $sign. Ayan, $sign. Sa $sign, makikita nyo itong, ayan, makikita nyo dyan. Puntahan ninyo ang manage mid rolls. Okay? Punta tayo dyan. Ayan. I-close up natin. Ayan guys, makikita nyo dito sa taas. Ayan ad break. Tapos dito ay place automatically. Ang pupuntahan na, ang ating gagawin ay maglalagay tayo ng ads. Tayo ang maglalagay. So, kung ilang minuto ang gusto nyong gawin, bahala kayo kung ilang minuto bago ang ano ha. Bahala kayo kung ilang minuto ang inyong ilalagay bago mag-ads ulit. Okay? Yan, pindutin natin tong ad break. Ayan. At tapos, ito, makikita nyo yung arrow. Ayan. Halimbawa, every 2 minutes, ayan, pindutin natin yan. Pindutin ulit natin ng ad break. Okay? And then, halimbawa, yung susunod natin ay, ayan, every 4 minutes naman, pindot ulit. Ayan. Tapos, ad break ulit. Ayan, sunod-sunod lang yan, guys. Ayan. Hanggang sa matapos ninyo yung ano. Hanggang sa matapos nyo yung lagyan. Okay? Ayan yan. Wala na kayo dyan. Kung ilang minuto. Ako kung ilang minuto na lang yan. Kung saan pumunta yung arrow ko. Ayan, yung cursor ko. Kung saan siya magpunta. Bahala siya. Ayan. Ginagawa namin dito pagka yung mga live namin, tinatadtad namin ng harang. Ayan. Para pag na-play, madami kang harang, di ba? Ayan. Okay. Kasi guys, pagka hindi niyo yan ginanyan, kukunti lang yung ads ninyo. Kukunti lang yan. Kung ilan lang yung nilagay ni Lolo, halimbawa, nilagyan lang ni Lolo ng 5 sa loob ng 1 hour. Oh, hindi, ayun lang. Ayan. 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 Ayan guys. Ayan guys. Okay. Yan sa dulo. Meron din tayo. Okay, ad breaks. Okay. And then continue. Ayan, continue. Ayan, save. Si-save nyo yan. Pero dito guys, checkan niyo yung ano dyan, skippable ads. Ayan. Non-skippable. Ayan. Kung saan nyo gustong i-locate yung inyong yung ads ninyo. Kung gusto nyo yung before video, free row, okay, pindutin nyo yun doon. Tapos during video, ayan, o kaya sa gitna, bahala na kayo dyan. Or after video, lagyan nyo din. Pag gaya nung ginawa ko, nasa ulihan, nilagyan ko din siya ng ads, ayan. And then after nating malagyan ng malagyan na natin ng harang,
ating isi-save na siya. Okay, pindutin natin ang save. Ayan, ang save. Ayan, nakasave na siya guys. Ayan. Ayan. Yun lang ang gagawin nyo natin ulit-ulit guys. Ito, huwag nyo nang pansin yan. At saka pala guys, kapag may nakita kayong ganito, guys, ayan, nakikita nyo yung dilaw na yan. Sabi dito, add suitability, okay? Ano lang yan, request nyo lang for review. Ayan. Kasi minsan yun, pero huwag kayo mabahala pagka yan ay ano, yung ads daw ay suitability. Ang gagawin nyo lang guys, pipindutin nyo na lang to, and then pag pinandit nyo yan, may lalabas yung add for request for review, and then pindutin nyo lang yung request for review, and then check mo lang yung understand blah blah, and then save. Ganun lang yan. Kasi may mga pagkakataon na hindi natin alam kung anong mga, kahit naman walang bawal, ganyan, magkakaroon siya ng kulay dilaw. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon, minsan lang yan. Pero huwag kayong matakot kung wala kayong violation, walang problema yan. Okay guys? Ayan. Sana natuto kayo sa ating tutorial for today. Ayan. Sa mga hindi pa subscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo na lang, paki-like and share. Thank you guys. See you in my next video. Bye. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah.